Wow! Korean makeup. Wow! At ang ating makeup artist na si Miss Alex. So, nandito tayo ngayon sa ating shop. Ayan. So, pasensya na po at medyo magulo-gulo pa yung ating shop eh. Ayan. Tayo ngayon sa ating location. Dito tayo sa Sual, Pangasinan. Nangunguna ka na. Oo, so ito na mga kasama natin. Ang ating M-Sculpture. At ang ating mga makeup artists. Si Alex. At siyempre ang ating mga bida. Ang ating birthday celebrant. Palma. So ayan na, nag-uumpisa na po tayo ng photoshoot. Okay, good. That's nice. That's nice. That's a good start. Very good. Okay, film mo lang yung air. Yung photographer. Ayan na, Okay. ayan, captures. So, dito tayo sa pababa dyan, Nababa ng pababa. May bundok-bundok. Pero maganda siya. Ayan. Nasa bundok po kami ng Sual, Pangasinan. Nagpo-photoshoot. Naman this time, direction din yun doon, no? Makikita mo sa ilaw. So, ayan ang ating mga photographers. Hi mga guys, pahinga muna kami kasi magla-lunch muna. Ang ating mga bida ay may dalang pagkain. Ayan, so kain muna tayo. It's lunch time. May dala silang boto at pansit ang ating birthday celebrant.
Ayan. Nice. Yan. Dahil sa pagsunod ko sa kanya, ayan, Nasugatan siya. nasugatan ako. Kasi sinusundan ko siya. Kasi naanagaan niya ako, baka madulas ako. Siya tuloy nadulas. So, ayan. Ang dami nilang dalang pansit at puto. Ayan, kakaibang kulay. Rainbow colors. So, ayan ang ating mga birthday celebrant. Happy birthday, advance. Shout out! Shout out sa ating mga viewers. Hi, lalaganda! Ayan o, nagputos yung kami dito sa Sual, Pangasinan. Magtabi-tabi ka, oh. Mega shout out sa lahat ng ating mga partners, ang M Captures at Alex Fernandez Fabia team. At syempre ang ating YouTube channel. Don't forget to subscribe. Queen Fashion and Travel. Aliwatik content na video. Mix na ito kasi ano na to eh. Parang nakakatawa. Ano ba naman yan? So kain muna tayo. Alam, binab niya yung yung palino, kay Peya, yung pinalabas tayo. Yung kumain tayo sa Oo. Kain tayo. Hindi ko pa. Pinalabas kami. Ano bang klase hotel ito? Panto. Talaga ito. So, yun na nga guys, second set. Patapos na yung Vlog takeover. photoshoot namin. After Gora Bell. Kumakain silang lahat. Pakasasarap ng kinakain ni Bianca Queen. Pansit. Pero in fairness sa mga vlog mo, malinaw yung voice mo. Malakas yung speaker niya. Hindi, malaki lang ang bunga niya talaga. Grabe to lang. Ay, narinig ka. Diba okay lang? Okay lang yan. Ganun Hindi talaga. lang natin. Lagyan mo ng background music para na mumute ka. Lalagyan natin ng music yan. They haven't short, then insecure, and love in the cloud. So yun po yung favorite song ni Bianca Kala ko Queen. mag-inuman tayo. Oo nga, I know. Yan, ready na ulit ang ating chicken shoot. Wow, ang ganda. Parang nanta yung lipstick niya, pero So, dito na tayo ngayon Okay na yan. sa Tapos ating gilid ka ng second konti, shoot. ma'am. Kanina yung gilid. Second outfit. Ayan. Second outfit ng casual. Pakitingin ka lang dyan sa flower mo, ma'am. kakaibang shoes. Naka-crocs ba? Ano na yun? Parang nasa ibang bansa. Pero kaya yun, pati yung pagka-highlights ng buhok niya. Ang ganda, promise. Baan yung pang siya ba? So, dito na po tayo sa ating third set. Ayan, naka-yellow gown naman siya. Third set. Sabi niya. Okay. Galing nga dito. Dito ang ba? Alam ko lang isang drop mga Uulan na, kaya nakapayong na kami. Ayan. Tag-ulan kasi. Yan, mga guys, kahit medyo umuulan
Umuulan-ulan pa, umambon-ambon. Ayan, nabasa ang ating mga kalsada. Kasi tag-ulan. Kanina ang init-init, tapos biglang umulan. Masakit ang ulo dyan, may medical na. Ganda pala dito, ano? Ayan, oh. Kasi lang mo kasi Ang daming abo. Kalayo yung kalsada. Lang mo rin kiyo dyan. Carrier. Nakapikit siya.